sandstorm mga kababayan. So nandito po ako sa Plantarel. May overtime. Break time muna. So akyatin mo nga sa taas. So yung building namin ito, pero wala na nakatira. So nagkakaroon ng alarm, may alarm pa dyan sa loob mga kaibigan. Yung kasing alarm, hingal ako, yung nasa loob mga paps ay battery operated yan. Kaya gumagana pa rin siya kasi wala ng kuryente. So nag-alarm yung smoke alarm yun mga paps, smoke alarm. Nag-alarm siya dahil nasisense niya yung usok. Hindi talaga usok yun, hindi sandstorm. Yung palibot mga kaibigan, 1 kilometer away, hindi na makikita. Yeah, 360 degrees. So ito yung tennis court namin. Yung kung nasa ano ko, wall. Wala ng mga bahay dyan mga kaibigan. Widespread sandstorm, dust storm. One kilometer away, hindi naman po nakikita mga kaibigan. Dito pa ako sa aming kumplanta. Ito yung taas. Widespread of dust. So yan. Ito yung grill namin. Sira na. Ito naman yung puno na nag-carve yung pangalan ko. Yan yung puno na yan. So yung pangalan ko basag na. One to 2 kilometer away, zero visibility na.
Tunog pa rin yung alarm. Siya yung usok. Smoke alarm yun. Tunog siya dahil battery operated yan. Napasok kasi yung alikabok doon dahil wala nang mga bintana. So ito naman yung sa Y9 Prime mga kaibigan, maliwanag siya yung capture ng camera ng Y9 Prime sa cellphone po ito. Pero yung kanina yung sa GoPro 07 yun ng totoong ilaw talaga niya ngayon, madilim. Ito maliwanag eh, parang may daya siya pero maganda naman tingnan yung capture nito. Lumiwanag siya pero actually talagang madilim dito ngayon mga kaibigan. Yung langit na yan, alam mo na may yellow pero madilim dito, saka mahangin pa. Yun yung capture ng Y9 Prime. Dito po ngayon mga kaibigan, talagang pinalot ng buhangin yung buong palibot dito sa buong kingdom sa ngayon mga kaibigan ko. So mamaya tuloy natin yung video sa kalsada kasi pauwi namin, lapit na kami umuwi, mga ilang minuto na lang. Barot po ng sunstorm coating nyo. Ismo skill why you mapigay ba hami-hami? This sunstorm coming. Yeah, this that. Dire ma. Sumiro naman kaming pagkain mga kaibigan, overtime namin. Nag-order yung kumpanya ng pagkain namin. Ito po. May soft drinks. Hindi ko na muna buksan. Sarado po yan. Yung init pa. Busog pa naman ako mga kaibigan. Tingnan natin yung sandstorm dito. So nandito pa ako sa planta ngayon. Pero kung makikita nyo sa actual mga kaibigan, talagang balot na balot ang palibot ng sandstorm. So hindi halos makita. Iba kasi ang dating sa actual kaysa sa camera mga kaibigan. So sa ngayon talagang madilim yung patas oh. Madilim mga kaibigan. Iba naman ang capture ng Y9 Prime mga kaibigan, maliwanag siya roon. Pero ito yung Hero 7. Ito yung totoong light niya ngayon. So yun, madilim talaga siya mga kaibigan ng langit. Dahil abo po yan sa taas. Ako nakakasingkot. Hindi ko pala suot yung mask. Nandito yung mask ko mga kaibigan. So nakikita nyo talagang malabo. Usok yan, parang usok mga kaibigan, pero buhangin yan. Pino. As in ng powder. Yung pinakapinong buhangin sa desierto, yun po ang natatangay ng hangin. Nakikita po nyo yung lamp light dun sa malayo mga kaibigan. Nakikita ba dyan? Dun sa malayo. Ito, alikabok din, yan o. Alikabok din to dito kasi dito sa workshop ko nandito rin po mga kaibigan yung abo. Ito isusuot ko ito. Tinanggal ko lang kasi masakit sa tenga. 12 hours na kaming nagsusuot, masakit sa tenga. Ikutin nga natin sa kabila. So yun po mga kaibigan,
Mahangin naman siya, nadadala nga yung buhangin ng hangin eh, kasi malakas yung hangin. So mamaya pag uwi namin mga kaibigan, i-video tuloy natin yung video dito sa Hero 7 saka yung sa cellphone ko. Tingnan natin yung ipik. Ito naman yung ano mga kaibigan, sa Y9 Prime. كم جيب 10 ونص؟ ها؟ كلام لازم هنا كلام بس لازم يجي هنا GoPro start recording. ما في اونلي كلام كلام شوف هو كلام كده كلام بس وين هذا كيف طريقه؟ يعني نسجل 10 ونص انا So mga kababayan ko alas 9 سجل 10 ونص ng gabi. ها؟ ما في سجل مين يسجل؟ Sunstorm continue. We are taking capture this sun. This is storm. Last storm coming. So here is my Hero 7 captured, and here is my Y9 Prime. It's very good climate in Saudi Arabia. Now you see the dust is coming widespread, and the time now is 9:15 in the evening. No problem, police. هل انت سيارة كويس على دي؟ شوي شوي باقي بعد انا كل مره اسوي شويه Sunstorm mga kababayan. What date today? 17. June 17, 2021. Sunstorm in the whole kingdom of Saudi Arabia. How are you, pare? Hello, hello. Hello, how are you? So I'm going to take Kalam, honey, sorry, kalam. Honey, this is my Saudi friend. Honey, Ah. how are you? هاي Fine, huh? Say hello to Philippines. سلام So this mobile phone is good, huh? Yeah. Good capture. This Hero 7. على سمسم maybe 3 days 3 days like that, 3 weeks. maybe 3 days 3 days, alatol. maybe After easy ज्यादा हरारा. كلام ايوه جي حراره بعد كلام فرايدي ساتردي today Badin lasim, no problem, lasim roasted. Again roasted. Lasim roasted. So this is King Abdulaziz Road. Ito yung kaibigan. Kasama namin sa trabaho to mga kaibigan, si Hani. Saudi National. See, the storm is everywhere. Daman po tayo ngayon mga kaibigan. Why not good? No one knows you. So this alatol night, morning, alatol dasta, Anytime. no stop. अरे yes कैसा लगे इनका boys? Malum dia Hani? Malum dia in that area? only outside before signal after me again nothing again come again Oh, is he the road, ano? Off it. I go hospital but stop What of it? Hospital? Gama? hospital Yeah, Gama Hospital. no No, this Khatib Center hospital. hospital Qatar Okay, very far, huh?
Careful, huh? This sun is everywhere. Before too much police here, checkpoint. Maaaring magdamag to, sabi mga kababayan ay ano, 3 days alatol, sunstorm according to Weather Bureau of Saudi Arabia. So mas makapal ito ngayon kaysa una. What sounds coming? هذا سمسم طاير. هذا سمسم تاج بيبي. هواء الحين واجد هواء. No problem, huh? ان شاء الله. If raining, too much problem is our area. ها؟ أنا building सब ممكن मदार इजी ज़्यादा मुश्किल है. What muskila? अभी west road. There? Problem. See there, corner, no problem. No, not it. Only here. Only here on here. هنا؟ Yes. سلام بس وين هذا كيف طريقه؟ يعني سجل 10 ونص ولا؟ So mga kababayan ko alas 9 سجل 10 ونص؟ ng gabi. ها؟ So ما في سجل مين يسجل؟ sunstorm continue, we are taking capture this sun, this storm, dust storm coming. So here is my 07 capture, and here is my Y9 prime. So let us see what is the effect of this. It's on every gadgets that I have. This very good climate in Saudi Arabia. Now you see the dust is coming widespread, and the time now is 9:15 in the evening. No problem, police. هل أنت سيارة كويس على شوي باقي بعد. انا كل مره اسوي شويه. Sunstorm mga kababayan. What date today? 17. June 17, 2021. Sunstorm in the whole kingdom of Saudi Arabia. How are you, pare? Hello. How are you? So I'm going to take Kalam, honey, sorry, kalam. Honey, this is my Saudi friend. Honey, how are you? Fine. Fine, huh? Say hello to Philippines. So this mobile phone is good, huh? Good capture. This 07. هذا سمسم maybe 3 days. 3 days like this? 3 weeks? Maybe 3 days. 3 days, alatol. Maybe. After easy ज़्यादा हरारत. كلام ايوه جه حراره بعد. كلام Friday, Saturday, today. Badin lasim, no problem, lasim roasted. Again roasted. Lasim roasted. So this is King Abdulaziz Road. Ito yung kaibigan. Kasama namin sa trabaho to mga kaibigan, si Hani. Saudi National. See, the storm is everywhere.
Daman po tayo ngayon mga kaibigan. Yes, Jolito. Ah, This yesterday I working this. I put this gasket. ah. Then you. Why not good? No one knows you. So this alatol night, morning, alatol dasta, Anytime. no stop. Hey, Yes. the power again, the boys. Malum dia ane? Malum dia, that area? Only outside before signal. After me again, nothing. Again, come again. Why see the road, ano? Nothing. I go hospital. Fatja, stop. What of it? Hospital? Gama? Hospital. Yeah, Gama Hospital? No, No, this Khatib Center Hospital. hospital Qatir. Kati, very far, ah? Careful, ah? This sun is everywhere. Okay. Before, too much police here. Checkpoint. So, maaaring magdamag to. Sabi mga kababayan ay ano, 3 days alatol sunstorm according to weather bureau of Saudi Arabia. So, mas makapal ito ngayon kaysa una. What sounds coming? هذا سم تاير. هذا سم Touch. تاج منه. هواء الحين واجد هواء. No problem, ha? ان شاء الله. If raining, too much problem is our area. ها؟ ada building sama-sama mungkin matahari di jatuh muskil lah. What muskila? Ada request road. There? Problem. See that road, corner, no problem. No, not it. Jolito, only here. Only here, only here. هنا؟ شكرا. Okay, super, only. ارتاح. هذا شوف. هذا بس كلام ما في تبي. خلاص kami di. Ami. الو. يا ليش انا فوق الطريق هذا سجاوب بالجوال. Ano, shukran. Ada. So ito po yung patuloy ang sunstorm mga kababayan. Ha? Video. Yeah, video. Oh, video. Sunstorm is still coming and the wind is strong. Malakas yung hangin mga love. Ha? Sunstorm everywhere. So makapal ito ngayon.
Maaring 3 araw sabi. Where your house? Very good, very good road. Good Saudi Arabia road too. So mga alas 9:30 na ngayon mga paps ng gabi. Ito yung area namin oh. Shoot today, I upload this. Where's the mosque? See that? See that? See that? थोड़ा सीधा सीधा Most this one? Most? Where is your building? You go there. Sida, sida. Yan na. So ako lang mag-isa ngayon mga kaibigan. Dahil nasunahan ko yung ano ko, tirahan ko. So ito lang yung building nila. Okay. Yung building wala nang tao kasi gabi na po. Pero ang sabi ng ilan mga kaibigan, dito daw ang lahat ng mga ano epictus sumausok parang daw surahan. Sa mga $300 meters o 400 mga kaibigan yung aking building. At ibigay ay mausok. Nakakatakot kalau mag-isa. Siguro itong oras ayaw ko nang umulit. Anyway, tamad po silang lumabas ngayon mga kaibigan dahil nga itong dust storm na to, tsaka gabi na po, hindi maganda yung panahon. So ito na yung lugar ko. So yun saglit nga tayo sa taas dun sa roof deck mga kaibigan. May battery pa yata ito, parang kumapal nga. Kumapal ang sandstorm mga kaibigan. At mag-alas 10 na ng gabi ngayon. Malakas yung hangin, wala mag-isa. So karamihan po dito ibang lahi mga kaibigan.
po, ika nga. So, ibang lahi eh. Pero nandito na po ako, mga boss. Ito yung lugar namin. Yan sa amin ito, yung van na ito. May PCI. Diretso nga tayo sa roof deck. Yung mo yung alikabok mga kababayan. Yung abo. Ito yung abo oh. Tatas ko yan. Ito mga kaibigan.